Hi guys, magluto po tayo ngayon ng chicken and shrimps Bas-oy. Yung salitang Bas-oy po ay sa Mindanao. Taga Mindanao po kasi ako. Simulan na natin. Una, yan. Oil. Yung madami guys, iwasan natin. Ilagyan natin yung bawang. Sunod natin yung manok. Yung shrimp. Natin yung kumbay. Yes, na pula. Lumipad. Ayan yung gulay. Ayun, tubig. Ayan. Takpan. Hintayin natin mga 3 minutes.
muna, pwede na to. Ito po yung recipe ng Bas-oy. Chicken and shrimps, Bas-oy. Sigang type.